Magandang araw mga anak! Magandang araw, Mami. Kamusta kayo ngayong araw na to? Long time no see, Ma. Oo nga, galing tayo sa bakasyon, sa pagpapahinga natin ng buong January. Dahil last year, masyado tayong nagpagod, masyadong hectic ang schedule natin. Kaya naman, nakapagpahinga tayo. Ngayon, back to normal, magluluto tayo ng lumpiang Shanghai. Pero bago ang lahat, babatiin ko kayo ng Happy New Year! Lagpas na ang January at February na. New Year pa din para sa ating lahat. At syempre, gusto kong tanungin kung ano ang mga New Year's resolution nyo. Nagagawa nyo ba? O nakalimutan na natin? At ang pagda-diet. Kayo ba nagda-diet na? Hindi. Nakalimutan ko rin. Pero syempre, sarapan ang ating kain kung yan ang gusto natin. You have to please yourself. Mag-enjoy tayo, pero huwag sobra. Okay, huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa. At pumunta na tayo sa ating mga ingredients para makapagsimula na tayo sa ating pagluluto. Pero, Mami, Oh, kailangan yung sabihin kung anong outfit nyo ngayon. Napakaganda yata. syempre. Home celebrity talaga, oh. Oo, sa bahay man lang, maging home celebrity ako. At tas meron pang magandang chichirya sa tenga. Kasi pagka nagbalot ako mamaya ng lumpiang Shanghai, baka magutom ako, pipitas na lang ako dyan. O, eto na. Umpisahan na natin ang ating mga ingredients. Siyempre, ang main ingredients dyan, ang ground pork. Yan ang pinaka-importante, Yan. di ba? 3 pounds of ground pork, lean meat yan. Bakit lean meat, Ma? Kasi, ayoko na masyadong matabang ground pork kasi pagka binalot mo yan mamaya at ipinrito, matutunaw ang taba. Mawawala ng magiging parang sagi siya. Pagka kinagat mo yan at nginuya mo, parang baka-bakante na. Sige, eto na ating mga vegetables. Lahat pinong-pino yan, di ba? Siyempre, tinadtad ko yan kanina. Ito, unang-una, 4 na tangkay ng spring onions. Tinadtad ko rin yan. Isang ulo ng bawang. Tadtad. Isang sibuyas lang yan na maliit. Ito, isang carrots lang yan. Pero tingnan nyo, parang napakarami. Ito, isang maliit na lata ng chestnut, water chestnuts. Now, sa water chestnuts, Ma, meron bang fresh na water chestnut na mabibili o lahat kan? Lahat can, pero pwede nyo rin gamitin ang singkamas. At syempre, 3 tablespoon of cornstarch. Bakit tayo may cornstarch, Ma? Para maging firm siya to hold yung mga meat. Magsama-sama siya at saka yung mga veggies. Tsaka syempre, lalagyan natin ng itlog. Pampatulong din yan para maging malasa ang ating lumpiang Shanghai at saka maging firm siya. Magtutulungan sila ng cornstarch at saka ng itlog. At syempre, ang ating sweetness, sugar. 2 tablespoon yan. Now, pwede rin kayong gumamit ng brown sugar or hindi? Pwede rin kasi hindi naman natin makikita yan pag binalot na natin eh. Any sweetening agent pwede. Itong lahat, to taste lahat ito. Okay, ito chicken powder, ito salt, ito ating black pepper, at ang ating oyster sauce. Bakit kayo may oyster sauce? Naku, malinamnam yan. Makikita nyo kung gaano kasarap pag may oyster sauce. Pag wala kayong oyster sauce, nilalagyan lang nila ng soy sauce. Kaya itong mga ingredients natin, imimix lang natin lahat yan sa ating ground pork. Kaya yan, tatansyahin lang natin kung ano ang nararapat na sangkap para sa 3 pounds ng ground pork natin. Nasa panlasa yan. At saka kung nakikita nyo na firm na siya, hindi na siya kailangan ilagay lahat, stop na. Pero kung gusto nyo lahat ilagay yan, kahit bahala na rin kayo. Ito guidelines lang para mapasarap ang inyong lulutuin. At syempre, huwag nyo kalilimutan, saan natin ibabalot ang ating lumpiang Shanghai. Kung hindi dito sa lumpia wrapper. At syempre, ang ating itlog para sa egg wash. Pagtitiklop ng ating lumpiang Shanghai. Kasi yung iba tubig ang ginagawa. Minsan pagka tubig, bumubukas siya pagka pinrito. Maganda talaga ang egg wash. Okay? Ngayon, Mami, meron ba kayong tip for a good lumpia wrapper? Wala. Talagang nasa pagtiyagaan lang sa pagbabalot yan. Kasi sa Pilipinas, yung lumpia wrapper natin doon, yung sinabi ko na nga noon na yung fresh na bagong luto. Maganda rin yun. Kaya natitiklop nila kasi bilog yun. Ito, pahaba. Kaya makikita nyo mamaya kung anong style ko sa pagbabalot ng lumpia. Ipoprosen nyo muna siya. Tapos, pwede nyo siyang ilabas, itoad, pagka malambot na siya. At saka nyo siya gagamitin pambalot. Kaya yung mga katulad namin nakatira dito sa States, ito ang aming ginagamit. Pero maraming brand nito. Kaya lang ito maganda para sa akin kasi
hindi siya napupunit, hindi madaling mapunit. Ngayon, nasa sa inyo na yan kung anong brand ang gusto nyo. Depende talaga sa atin yan kung anong gusto nyo. Ako kasi marami na ako nasubukan. Iba-iba yan. Kaya yan, ito ang ginagamit ko talaga. No, sige, simulan na natin ang ating paghahalo. Naghugas na ako ng aking mga kamay. Uumpisahan na natin siya. Ilalagay nyo lang lahat ang mga ingredients. Bahala na kayo kung ano na unahin nyo. Dahil yan pagsasama-samahin lang talaga natin. At nasa pagmamasa ang ikasasarap ng ating lumpiang Shanghai. Lagyan muna natin siya ng kalahating spring onions. Okay? Ngayon, kalahati din ng carrots. Ngayon, ang bawang natin, kalahati din. Kasi yung mga ingredients na yan, kung hindi nyo man magagamit nyo sa ibang lulutuin nyo yan. Ito ang ating sibuyas. Kalahati din. Ngayon, ang ating water chestnuts, kalahati rin. Kasi alam nyo itong water chestnuts, pampalutong yan. Malalaman nyo pagka pinrito nyo na, may malutong kayong nakakagat. Yun ang water chestnuts. Kaya tayo naglalagay nito. Siya nga pala, mayroon pa ako isang tip. Kung ayaw ninyo ng spring onions, pwede nyo lagyan ng cilantro. Ako yun ang ginagamit ko minsan. Cilantro. Kung ano meron sa rep, yun ang nilalagay ko. Cilantro or spring onions. Parehong malasa yan. Okay? Ngayon, syempre, lalagyan natin ng cornstarch. 1, 2, 3. Tablespoon yan. Oo, tablespoon to. 3. Tablespoon ba to? Tablespoon yan. Tablespoon ba? Oo. O, ito. Syempre, ang asukal natin, 1, 2. Yan. At syempre, ang ating, 1 teaspoon lang nito. O, yan ha. Malahati lang yan. Chicken powder. Chicken powder. At syempre, salt. Lalagyan natin siya ng salt ngayon. Kailangan yan para lumasa. Mga 1 teaspoon. At ang ating paminta na durog. Mga half teaspoon lang nito. Yan. Oyster sauce. Alam nyo, ang tip dito sa lumpiang Shanghai, lagay nyo lahat yung mga ingredients na sinabi ko sa inyo dahil para maging malasa. Ang masarap na lumpiang Shanghai nasa paglalagay ng mga spices. Mga 3 tablespoon. 1, 2, 3. Yan. Sigurado kayo? Yes! Nasa tansyahan lang yan. 1, 2, 3. Okay? Ngayon, 2 itlog. Naghugas na ako ng aking mga kamay dahil ready na ako maghalo ng aking lumpiang Shanghai. Haluin na natin. Ayan na, Kailangan haluin nating maigi para humalo ang mga spices sa kailaliman ng ating ground pork. Halong-halo siya. Ngayon, kung paghalo nyo, nakikita nyo medyo malambot pa siya o watery pa siya dahil sa itlog, pwede nyo dagdagan ng cornstarch. Okay? Ayan. Ngayon, nakikita nyo, parang kulang yung ating carrots. Dagdagan natin ng carrots. Dagdagan natin ng spring onions. Yan, lahatin na natin. Ngayon, ang ating bawang, ilahat na rin natin. Yan. Dagdagan din natin ang ating sibuyas. Yan ang sinasabi ko sa inyo na pagka hinahalo nyo na, pwede nyo siyang dagdagan. Mas maigi na yung ganyan kaysa makita nyo na sobra-sobra pala yung nailagay nyo. Okay? Nawala na yung itlog, nahalo na siyang lahat. Pwede nyo itong pangbaon sa eskwela dahil pagka ito binalot nyo na, pwede nyo itong ilagay sa freezer, katulad din ng lumpiang gulay na ginawa natin noon. Pwede nyo ilagay sa freezer ng matagal at pambaon sa trabaho at pambaon sa eskwelahan. Kung kailan nyo gustong kumain, pwede. Tumatagal din to ng mga 1 month sa freezer. Basta kung kailangan nyo lang, kukuha na lang kayo. Hindi nyo na kailangan bumili, kumain sa labas. O nga pala, yung mga ingredients natin, nasa description box yan, kung gusto nyo makita. O ayan, halong-halo na siya. Kaya, ready na tayong ibalot ang ating lumpiang Shanghai. Ganyan kadali. I'll be back. Maghuhugas na naman ako ng kamay ko. Okay, ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ang pagbabalot ko ng lumpiang Shanghai. Kasi iba-ibang style yan. Ito sa akin, ganito lang kadali. Siyempre, kailangan nating hiwa-hiwalayin itong ating lumpia wrapper. Ay, ang iba, na-soiled na kasi nasa freezer yan. Kaya medyo hindi maganda na. Ngayon, siyempre, itapon nyo yan. At ito, ang ating gagamitin, yung mga ayos. Matagal ko itong pinagay sa freezer kasi hindi ko naman siya gagamitin kaagad.
Ngayon, pagka gagamitin nyo na siya, i-toad nyo lang siya ng mga 1 to 2 hours bago nyo ganituhin yung hiwa-hiwalayin at gamitin nyo. Pero wag nyo siya pagtatagalin na ganyan na nakabuyang-yang lang kasi titigas yan. Hindi nyo magagamit. Kaya kailangan pagka gagamitin nyo lang at saka nyo siya bubuksan. Yan ang tip ko sa inyo, ha? Kagaya rin yan yung mga nabibili sa Pilipinas na yung bilog. Yung iba nga binabalot nila sa basang damit o tela para hindi manigas. Kasi pag nanigas, hindi nyo magagamit, mahihirapan na kayong hiwa-hiwalayin yan. So marami magagawa ito, itong ating 3 pounds nito. Siguro mga 200 o 300 na. Teka, papakita ko na nga sa inyo paano kung gagawin, ha? Siyempre, nalatag natin yung itlog, yung ating egg wash. Kailangan natin ito para pang dikit sa ating lumpia. Hindi na natin kailangan asinan ito, basta ganyan lang. Haluin nyo lang siyang maigi. Okay? Ayan, ganyan. Kayo na ang bahala kung gusto nyong mataba ang pagkakagawa nyo ng lumpiang Shanghai or yung mga payat lang. Kasi usually sa Pilipinas, ang gusto nila yung tamang-tama lang ang payat. Ayaw niya ng masyadong mataba kasi minsan nahihirapan silang iprito. O kaya, syempre, pagka marami kang bisita o kaya sa handaan, gusto mo mga payat lang pero marami kang magagawa. Pero ito, pang bahay lang, ayan, pwede nyong lakihan at tabaan. Okay? Ayan, medyo pipisiatin nyo lang sa mga, ganyan, gaganyan. Ipoporma nyo lang siyang ganyan talaga. Ayan. Tapos, iro-roll nyo ng dahan-dahan. Pagkatapos, babrasan nyo lang siya sa dulo para dumikit. Okay? Ayan. Ayan. Ayan na. Ngayon, ang ginagawa ko dyan, tinatatlo ko. Tatlong putol. Kung gusto nyo naman na 2 putol lang, pwede rin. Putulin nyo lang siya sa gitna. At pagkatapos, i-freezer nyo siya. Ilagay nyo na mga half day at iprito nyo na. Pero ito, pwede nyo na rin siyang iprito kaagad kung kakainin nyo na. Yan. Tapos ngayon, ilagay nyo lang dyan. Ihilera nyo lang siya hanggang sa dumami yan. At saka nyo bibilangin yan kung ilan na nagawa nyo. Para pagka kailangan nyo na siyang iprito o kaya may mga bisita kayong darating, alam nyo kung gaano karami ang ilalabas nyo balot. Dali naman magbalot Gaganyan-ganyan ninyo lang siya para pumorma siya. Basta sikipan nyo lang at dahan-dahanin ang pagbabalot para hindi loose. Yan. Ganyan. Diba may difference sila? Ito, matataba. Ito, payat. Sige, magro-rolyo muna ako ng marami at pagkatapos babalikan ko kayo mamaya-maya. Ito na, tapos na ang ating lumpiang Shanghai. Nakagawa tayo ng 48 pieces na lumpiang Shanghai, 48 sticks na ganito. Ngayon, depende sa hati ninyo kung 1 puto lang siya o 3 puto lang gagawin nyo. Over 100 ang magagawa nyo, ilalagay nyo sa freezer. Napakarami nun. Sige, magprito na tayo para makita nyo ang ating finished product. Papakita ko sa inyo yung ginawa ko lumpiang Shanghai last week na may natira pa rito na 1 package. Okay? Ayan. Ganito siya. Ayan. Hinati ko siya ng 3 putol. Kaya tingnan nyo, maliliit. Ganito nyo siya maitatabi. Pag kailangan nyo, kuha lang kayo at iprito. Hindi nyo na kailangan ito na palambutin ng malambot na malambot. Ligtas na ligtas ang packet nyo dahil may mga nakatabi kayo sa freezer. Tip yan ni Mama Lulu. Ito ang pinaka-tip ko, ha? Huwag nyo siyang ikakat agad bago iprito kasi malulura yan, magkakatiklop-tiklop yan. Kaya ang pinaka-the best, prituhin nyo muna bago nyo ikat. So, ayaw ni Mami nagpiprito, kaya ako naman ang ipiprito ngayon. Kulang tayo ng isa. Pag mainit na yung mantika, sa isa natin siyang ihulog. Huwag nyo i-overcrowd yung pan nyo kung magpiprito kayo. Kung hindi, kapag in-overcrowd nyo yung lumpia dun sa pan, hindi siya magiging crispy. So, yung iba nagdi-deep fry pa. Ako pagka alam ko na tansyado ko lang yung mantika, tsaka pampara sa amin lang, okay na yung ganyan. I-turn mo na lang siya. So, hindi natin siya iluluto lahat. Kukuha lang tayo ng siguro mga 1 dosena hanggang 2 dosena ng sticks. Para lang kasi sa amin to ngayon. So, yung iba, ipi-freezer na natin siya para at least meron tayong naka-stock sa ating freezer. Siguro mga 7 to 15 minutes
ang ating pagka-fry nito, pwede nyo rin siyang i-air fryer kung meron kayo sa bahay nyo. So ngayon, since kami nga lang yung kakain, regular lang siya na pagpiprito. Minsan, mas gusto ko yung ganito kasi mas tansyado ko yung apoy. Mga 7 minutes each side. Kasi pork yan kailangan lutong-luto sa loob. Now, kapag frozen nyo siya pinirito, medyo matagal-tagal ng konti. Huwag yung masyadong mainit yung mantika ninyo kasi baka mahilaw naman yung loob. Baliktad natin siya. Yan. Para lang makita ninyo kung paano, hindi na ako nag-deep fry, hindi ko na dinagdagan yung mantika para makita ninyo. Okay, so luto na to. I-strain lang natin yung excess oil bago natin hatiin. Lagay natin siya dyan. Okay, so ready na tayo sa susunod natin na batch. Lagay natin to, sayang na. So, ganun ulit. 7 to 10 minutes. So, siguro mga 4 to 5 minutes sada isang side. Pero kung deep fried, mga 7 to 10 minutes yan na nakalubog lang siya sa mantika. Ito, konti pa. Ito tayo ulit. Last piece. So, itong leftover natin, itong tray, babalutin ko lang siya ng clear wrap. Tapos, kapag mga in 1 hour, pag nasa freezer siya, mamaya-maya pwede na natin siyang ilabas ulit pagka medyo frozen na siya. Tapos, mas madali siyang i-cut ng kung anong gusto nyong size. Like sinabi ni Mami kanina, pwede natin siya ilagay sa mga ziplock bags, depende kung gaano karami ang gusto nyo sa isang ziplock bag. So, minsan 1 dozen to 2 dozen kasya. Okay? Lagay mo natin siya sa freezer. O kaya, pwede naman ganun lang din siya. Iwanan mo na lang sa freezer. Kung kailangan nyo, kuha lang kayo ng ilang sticks, tapos lutuin. Tapos, katsakan nyo siya ikat. So, dito sa household namin, iba-iba yung gusto na sausawan. So, ito, mixture siya ng toyo, suka, bawang at sibuyas, at may sili. Nilagyan ko rin siya ng konting asukal at saka paminta. So, ito yung mixture na yan. Yan. Gusto namin sausawan yan. Tapos, yung iba naman, ang preferred nila is yung sweet chili. Yung nabibili na ng mga nakabote. Or, Jufran, yung ketchup. Okay, tapos na yung ating pagpiprito. Tutuluin lang natin yung excess oil. Wait lang tayo ng mga 2 to 3 minutes. Patilain lang natin yung mantika. Tapos, ready na natin siya to serve. Ayan, tapos na ang ating niluto. Ngayon, ikakat naman natin at ng ating matikman ang ating finished product. Okay, ngayon, bahala na kayo kung isang puto lang ang gusto nyo. Katulad ng halimbawa nito. Oh, ayan. O, kita nyo? Buo siya. Hindi siya naluluray. O, ito naman, kung bite size ang gusto nyo. O, ayan. Maliliit lang siya. Okay? O, ayan. Tama-tama lang ang laki. Tatatluhin natin, okay? 1. Oh. Oh. Okay. Ngayon, yung natira natin, bahala kayo kung anong gusto nyo gawin dyan. Kung gusto nyo, ganito lang kahaba. Okay din yan. Kung kayo-kayo lang naman sa bahay, isang piraso. Bawat isa. Ngayon, kung presentation naman, syempre, ganitong bite size ang maganda. Napakagandang tignan, di ba? At saka tingnan nyo yung loob ng meat niya. Talagang buong-buo. At saka pagka ginanyan nyo, talagang malaman. Kaya ayaw ko nung merong yung taba-taba. Kasi pagka ginanyan, wala nang laman sa loob. Kasi nga, tumatagas yung taba. Kaya eto, happy eating talaga to. O eto, meron tayong 3 sausawan dito. 3 sauces natin. Isang toyo with onions, garlic, and chili. At susunod, Jufran banana ketchup. Masarap din yan dyan. At syempre, ang ating hot chili, sweet hot chili. Kaya pwede yung isang sausaw dito, isang sausaw doon, isang sausaw dito. Ito pala ang brand na ginagamit namin sa sweet hot chili. Try na natin yung 3 sausawan natin. Una muna itong sweet hot chili. Masarap. Naririnig nyo ba yung crunchy? Kasi yung crunchy natin na water chestnut. Alala nyo? Banana ketchup.
Okay? Oh, maririnig nyo ba ang lutong? Yung crunchiness niya? Naku, kung matitikman nyo lang, talagang hindi na rin kayo tatayo dito sa nauupuan ko. Kaya kailangan, maganda talaga yung wrapper nyo. At saka yung sinasabi ko sa inyo, yung lean pork ang gamitin nyo para firm ang pagkakagawa nyo. At saka, tandaan nyo yung mga ingredients. Wala kayong tatanggalin doon. Okay? Ngayon, ang ating huling sausawan, soy sauce. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Lahat yan gusto niyo sausawan kasi lahat yan nagpapasarap dito sa ating lumpiang Shanghai. Gumawa na kayo kaagad. Okay ba? Okay, success na naman tayo sa niluto nating lumpiang Shanghai. Kaya, itag nyo kami sa Instagram, ipakita nyo kung nagluto rin kayo at kung successful din ang inyong nagawa. Don't forget to like, comments, and subscribe. Ijots! Napakasalbahin nyo. Sarap!